noan namnama ken ngajin makasak nangin tentao apong baga turayan nu adi di kaputan tungay nanak di kaputan tungay nagisan jadukan tamo ken ngayon labo katanay man napatalaga kabagian adikat ako ba bigbayan adikat at dino-dino kapay nakan tusak lang tawan pay lang taing ka na awatan ngayon da na iwan wakasan daton napatol na abiyan anong nudyakan ataka sarningan at idatag pa indak kapina sa batan indalinaw lawagan may sa kanupay na ngadanan kainda na iwa wakasan pamantayan kanulahin kainda na wakasan nakbat nag-ay karabian na buluan data tangata ng adika pa lang amin awatan ang windakmaan ang batan lipatan ni naning usapnan nga di tayo kanong nga paarayat dahil mga kimamang intayo kanon ang warwaran na din malbalong tayo ngayon tayo ilkamang ang kulit man ngayon naklaan sumbatan adikat naglugwat at si abong nede sarmengan uwag di panyong abid noldaan ngayon pabungsa di bakit ko nga di bakit ko nga di bakit ko nga may sapay lang ay nakibin pero kanta ang matyak inilagi ay nagkiyan ng kunalang atakan to warwara di sangun tataong na gugbayan si tatabilin na diyakin si atawa nga kajitaan jak mabalihin nga warwaran natin tuno agudong kami takbay na panagulong nga kumaan siyak tumapalwarwanan katsang ngwanan ipintan tao na natin gugbayan agad sidin atay na mapatang atong bat ni sumbat ni patang nani nga kinaw bakisan ko na